kag nakoy paluto nga kuno asam si Choy Marjon kay lamit ang luto. Saan ako na pagluto? Granada kunon subaon. Granada ba? Hindi na kong tuga ay. Yan. Marjo na tuwa mo siguro lahat. Wala mo kapagawa nito nga masuko po to. Kayo yung busog ba siya? Magay nagdako. Nya. Wala. Ikay ato dito kay. Kitang duha. Ano yung pagkos mo ha? Tana. Turo? Iya to dito. Imong kong ipukaw. Anak ko sa mamamong dana. Ikalayatag to kay dito ka takot. Imo kong ipukaw. Ako yung batan. Takot kag may dagdag ko lawas kay bungotos na. Di ka mo siguro? Pre! Oh, what's man? Ito na yung lutoon kay ipukaw mo ko sa ni DJ dito nga lutoon ko na nato ni. Tiya. Sige mo kuha sa lig. Di mo ka ba muluto na kasayo na na. Doon sa mong taon mo ilamig kay hare-hare na ko diri ang tao. Now sa panahon kay ang stress ba mawagtang. Ang stress mawagtang ya. Ano yun ako niyo din para palutoon na na. Sa mo to ka. Nawa lagi. Daam lagi ko. Ako gigibangil sa trabaho. Kasabar mo no ta. May kuno kay ikaw may ka maluto. Lamig mo kay ka maluto pun patilaw ra po ko maluto. Hasol man ninyo bisag asa mo pa butang ito pagluto di gapon. Pagsaling na po to ah. Ay ka. Alam mo kay dito atong hara dito giadto ra kita nga pulutoon. Pala tarunga. Siguro buto karon. Oh mga choy! Mga cookies! Yun ako! Mantika! Yun! Isunod na to! Og lolo ng lamas mga choy! Human! Ibig ko sumihay ko sa nato kadali mga choy ha! Og ang sunod ilunod na to ang bala sa kanyon! Sardinas! Human! Ibig ko sumihay ko sa nato kadali mga choy ha! Ibig ko sumihay ko sa nato! Og sunod mga higala, ilunod na to ang atong vitamins. Tara! Last but till then, ilunod na to ang gitagod-tagod na granada. Human, ibig ko sabihin ko sila to kadali mga choy ha? Gina ba? Pakana ko anab. Imor ba kong ikasaba na ba? Og sunod mga higala, ato na timplahan, ilunod na to ang ginisamix. Sunod, masig sarap. Mga higala, ato imog sumikos karayot. O mga choy, okay na ito rin na itong giluto. O mga choy, bobo na! O mga choy, eating na! Wow! Na pre, ni absent na po na ako sa pre. Wala na gato hindi ipilay. Undang nito ay. Asa ka sa punta kong bata, rin mo ganihan ya. Ibulit rin ko ito. Gusto ko na basta eh. Kau mayo kay bro mo tubo ng agtang nimo. Yang kanin tupad nimo. Wani agtang. Kamu kayo ah. Gamay-gamay. Dami agin mga choy eh. Dami kayong tambiligan ni Rosa. Tama ka do? Oo nga. Arti ni Mai. Unsa?
Ang kaya. Sige. Suod ba ka sa eskwelahan? Amigo ni mo, tubod ng singot. Unsa? Utok lang agi. Manguha ko kamaligay utro ba? Lami hindi eh. Kaglag ka ng bala sa basuka. Basuka ba? Sardinas. Oh mga toy, ledig na! Whew! Shout out!